patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan. Okay, yan ang tunay na pagbabago, walang patayan, walang laban, walang lahat, walang korupsyon, sabi nila. Ayun. Ang bansa, hindi China. Dapat inuuna ang bansa, hindi yung China o ganansya. Yan ang laging sinasabi ni Senator Laila de Lima. Okay, marita muna kita yung kadikit. 85% ng COVID-19 patients sa ICU di bakunado. Yun ang sinasabi na nga ba eh. Biro mo yan. 85% ng COVID-19 patients sa ICU di bakunado according to DOH. And then, ano pa ba yan? Sabi nga, Lumaban, ibalik petition to reopen COC filing laughable, says Contradaya. Yan po, yan lang ang duwang ini pag-uurulayan tango niya ta. Medyo NCR high risk nasa COVID-19. Hindi lang Metro Manila, hindi lang NCR. It is all over the Philippines na. And of course, then nga po, ang sabi, Manila, Philippines, mayoriya o nasa 85% ng pasyenteng mga COVID-19 na nasa intensive care units ng mga ospital sa National Capital Region ay hindi bakunado. Ay igwaman po kita digdi sa Bicol. So, at nangangailangan ng mga mechanical ventilators. Ay akala ko ba medyo ano na tayo, level 2 and then back to level 3. So, nasaan na yung mga dating mechanical ventilators? Yung dati kasi nag-subside naman yung ano natin yung mga naka-confine, mga victims ng COVID-19 na ini.
Dahil dito, muling nananawagan ulit ang DOH sa publiko na magpabakuna, yung mga hindi pa at ang hindi pa nababakunahan. At wag nang magpatumpik-tumpik ha, upang hindi na lumala. Kasi sa dami nang ang gumagala, kaya lumalala pa ulit dahil sa dami nang gumagala without following the health protocol, especially the using of face mask. Ang kalagayan, lumalala ang kalagayan ngayon, lalo ngayon na may banta pa rin sa bansa ang Delta at Omicron variants. Sa totoo nga dito sa atin, kinukumusta ko nga yung my friend in Bonbon, San Antonio, si Kagawad Ferdinand Barde. How is your say? What can you say? What is your reaction? Kagawad Ferdinand Barde of Bonbon, and yung nandun sa partido. Kaya ingat-ingat po kita. Wag po tayong paka-kampante. Never to kampante, ha? Lahat tayo, yung mga bata, binawalan na naman kayo not to go out. Ayan po, may order ang ating syudad. Ang syudad po natin, may inaano sila, nakikipag-usap. Grabe ang paalala sa atin nitong ating ni Mayor na kahapon pa yung mga information na ini. Pero uulitin ko po, ngayon, pag-ulayan muna natin ining regarding kainin nagiging risky na naman ini sa Metro Manila. Kayong mga kamag-anakan ko dyan, sa bagay sila, they are all following the precautions. They are following the health protocol. Palibasa nga, they are all belongs to a medical, they are almost medical practitioner. So, sila nag-iingat. Wala pong pagkakaiba yan sa mga drivers. Ikaw mismo nag-iingat ka. Pero how about yung nasa harapan mo? How about those nasa likuran mo? Be a defensive driver. Araw ka ng COVID na ini. We must be all defensive. As far as I know, we are all aware of this COVID-19 and the variant of this Delta and the Omicron. So bakit nakakaganon pa rin tayo? We must all be careful. We have to follow the advice of the AITF and of course, ini mga nasa City Health. Dahil hindi po sila nagpapabaya. Tayo po na mamamayan ang nagpapabaya. Laila de Lima, Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. laban Laila, Laila de Lima, Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagan. Ayan po. Dahil dito, ini mga na naman ini mula sa 231 noong December 24, umakyat sa 371 o 37% ang itinaas ng intensive care unit na to. Dito mo nasa ICU na naman. Occupancy sa NCR, National Capital Region. Ito pong National Capital Region, it does not mean na nasa Manila lang. Andyan yung Las Piñas, andyan lahat. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong. So, dahil dito, muling nananawagan ang ating mga nasa DOH sa publiko na magpabakuna. Magpabakuna na nga tayo because sana mag 90% man lang ang bakunado na sa ating bansa. Pero hindi nga dahil those who are coming in, those who are going home, lalo kasi nag-December, maraming nag-OEan, maraming OFW, maraming not only the OFW, kundi ining sa tuyang mga balikbayan. So, again, let's be prepared of all of those incoming variants na naman na ini. Panibago yan. Mababaliwala na naman ang ating bakuna. Kasi siyempre, nung binakuna sa atin is good for the COVID-19. But there's all those coming new variants. Nangangailangan na naman ng panibagong bakuna. Panibagong gastusin na naman at panibagong shadowlands. de Lima, Okay, ang sa tuya po makakaiba na ngunyan sa technical side. Andyan po si Sir si James Toriano Oco.
Nandyan man po sa information si Rodel Cesar. And of course, nandoon man po sa transmitter si Sir Chabe na Obra. And of course, ang sa iyang PSG, si Tony Saison. Lumaban, ibalik At syempre, kung wala pa ako din na naka-anchor ngayon dito, wala po tayong walang magdadadaldal sa inyo dyan. Walang kahit papano. May naririnig din po kayo. Sabi ko nga, ining programang ini is just alive for ilang buwan na nga ba ito? Pero pinag-aaralan ko rin po kung paano magbareta, mag-aksyon, kung anong action makikinibo ko. And of course, informasyon. How will I inform the public, the listening public, the community? Yun na po yun. Laila de Lima. ating ibalik. But of course, hello to Raquel de Lima Gaspi who is watching from Cavite City. But anyway, thank you for watching. Ating ipan Now, dahil dito talaga, muling nananawagan ang DOH sa publiko na magpabakuna na ang mga hindi pa nababakunahan. At wag nang magpatumtik-tumpik pa, wag na nga po kayo mag-inarte. Forget all those what you have read and what you have listened, what you have seen and what you have heard. Now, once you are vaccinated, magiging zombie tayo for after how many days ba? Months or years? O di ko maging zombie tayo, all of us, because we are all almost 80% na yata ang nabakunahan. Di maging zombie tayo lahat. Magsumbihan na lang tayo. Di ba? So, samantala, kasi ini kasi nga lumalala pa ang kalagayan. Lalo ngayon na ang banta pa rin na sa bansa na ang Delta at ang Omicron variants. Ang sabi nga nila, asymptomatic. At ini daw na Omicron napakabilis manghawa. Just imagine here in Bicol, mayroon na tayo po. Mayroon na po tayo na nag-positive sa Omicron. Malapit lang sa atin. Bonbon is just after Naga City. So, Kagawad, Ferdinand Barde, Bonbon San Antonio. Mag-iusap na tayo mamaya. I want to have update with that infected of Omicron in your place. You are from Bonbon. Balitaan mo nga ako mamaya. Magchika nga tayo mamaya. Ferdinand Barde, Bonbon San Antonio. Maayos na sitwasyon, maulad na ang nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Ayan po si Senator Laila de Lima. Inuuna ang bansa, hindi ang China o hindi ang ganansya. Ganansya. Para maibalik ang hustisya at pag-asa ng ating bansa. Andyan po, ipagdasal natin si Senator Laila de Lima to be free now. Free now, Laila de Lima. Pilipino, kung na So, samantala, sinabi ng Okta. Sinabi ng Okta. Ano mga ba ining Okta na ini na naman? I forget na naman. Research group na nagkaroon ng pagtataas pagtaas sa bilang ng mga pediatric cases. Just imagine, kasi porke nag-Christmas, nagbagong taon. Tayo dapat lang talaga 11 years old below. We must not allow the barangay officials and the barangay appointed. Lahat po na namumuno sa mga barangay. Dapat po, tayo mismo from our barangay, umpisahan na natin na we have not to allow, we are not supposed to allow those 11 years old below. Tingnan nyo naman ini. Itong mga infected, newly infected. Ito na naman yun. Ang mga pediatric cases o mga bata na nahawaan ng virus dahil sa pagtaas ng pagkilos nitong nakaraang Kapaskuhan. Dadaan naman po yung Pasko. Ang Pasko every year. Every year po ang Pasko. We are going to celebrate every year. Ang Pasko, ang Christmas and New Year. But kung wala na tayo, if we are already infected with these new variants of Delta and Omicron, at tapos na tigok pa tayo, hindi tayo naka-recover, because grabe daw ang infected nito, ang bilis daw nito maka-infect, itong Omicron na ini.
Just imagine, we are not free here in Bicol. Kasi nga we have already a free. And dati from last November and December, itong Rinconada is already free from COVID-19. Ngayon, nagkaroon na nag-Christmas lang, nagbagong taon. Here we are again. There are naman mga infected. Sa Iriga and Baaw. Magkalalapit lang tayo or just neighboring place. And besides, yung mga taga-Iriga nagpapabaaw, yung mga taga-Baaw nagpapa-Iriga, namamalingke, ayan po. Kasi akala ko ba naghihirap ang Pilipinas? How come na disperas po ng bagong taon at disperas ng Christmas? Ay sus yung tao sa palengke. Parang hindi ramdam yung paghihirap. Pinalabas lang lahat, pati mga senior citizen. Naglabasan lahat. Ngayon, yung ibang araw hindi raw lumalabas. How come that they get infected with this virus? Virus na to eh. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, thank you very much, Rowena Cabarles Jimenez, for watching the program. Thank you so much. And, ayan, magpatuloy po kita. Kaya sa below 9 age group, yan ang sinasabi nga eh. Kung ako nga, if I will be, in my own opinion, kung ako lang, 11 years old below, wag na munang palabasin. Kahit yung mga naglalaro-laro sa kali, sa mga inner street, barangay street po, yung mga nasa looban po, yung inner streets nga, na ginagawang laruan ng mga bata, ang mga kakalyehan natin, ang mga kakalsadahan natin. Sana it depends kasi the parents eh. It is all the obligation and it is all. Dapat ang parents po. You must not let your children, your kids to play outside your house. Makontento na muna tayo sa loob ng bahay. Makontento na muna tayo sa loob ng inyong residensya. Sa loob ng inyong natad. Don't allow those children below 9 years old or 11 years old to go out. Huwag nyo nang utos-utusan. Ito na nga sinasabi na nga. Ito, ang sinasabi nila. Sa below 9 years group, nakapagtala ng 224. Ay, biro nyo yan. 224 ang infected na below 9 years old. Almost 6.19%. Nito lang na Enero. Ano pa lang tayo ngayon? We are only, wala pa tayong kalendaryo pala dito. Itong kalendaryo natin, 2021 pa. Ang hirap, naghahanap nga ako kasubago. Ay, anong ginagawa natin dito? Wala tayong kalendaryo, 21 pa rin. Diyan sa bagay, anong petsa pa lang tayo ngayon? Nakapagtala na ang DOH ng 224 case. Ito lang nitong Enero 1 lang. Habang sa 10 to 19 age group ay nakapagtala ng 233 kaso. Ito yung 10 to 19 years old. Nakapagtala na ng 219 case. Almost 6.44% na. Ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon. Okay. Ining mga 10 to 19 years old group, ayan po, mahigit 200. Nasa 233 ang kaso. Infected just January 1. Anong pitsa pa lang tayo ngayon? January 4 pa lang tayo ngayon pero nakapagtala na ng 233 itong mga 10 years old to 19 years old or 19 below. And ito namang mga 9 years old, ay Jesus Mariosa. 224 po ang kaso. Marami na po ito. Diba, Rowena Cabarles Jimenez? And Raquel de Lima Gaspi, yung anak mo, wag mo palalabas-labasin, lalo sa Cavite City. Prone din, Cavite City is prone of infected COVID-19. So, pinakamataas naman na nahawaan ng virus ang 20 to 29 years old group.
Just imagine, 20 to 29 years old group. Oh, ang infected ay 1,123 case. 31%. 31.05%. Kasunod ang 30 years old, 30 to 39 years old group. Oh, the infected is 911 case. 25.19%. So, this is not good. If every day there is an infected of hundreds, abay delikado na naman tayong to go to lockdown. And I think the government cannot afford anymore. Tayo ang nagpapalugmok ng ating sarili. If we will not cooperate with if we are not observe the health protocol, anong mangyayari sa atin? Huwag tayong magsisihan. Huwag nang sisihin ang government. Huwag nang sisihin ang administration. Sisihin na natin, we have to blame ourselves. Not the government, not the administration. Because we are the one. We are the one who are not observing, who are not cooperating with the health protocol. Very simple guidelines. Very simple. Use your face mask wherever you go. Ang kaso nga, minsan mag-anak pa, nasa kalye. They are walking with their family without face mask. What will happen to our country? Baka nakita nyo na ang Germany now is lockdown. Nag-lockdown ang France. Nag-lockdown ang Canada. Because of this, naging kampante sila. They believe that when they are already vaccinated, you cannot be infected anymore. No. Ang sinasabi ko nga, itong vaccination natin, ang COVID vaccination natin, ay para ba itong a certain antibiotic na we are protected, but it does not mean na when you are already vaccinated, you are not no longer infected. Mali po. All of us, all those vaccinated already, can be infected pa. Oh, yun nga lang, hindi na tayo masyadong ibig sabihin kung baga sa lagnat, lalagnatin tayo, pero hindi na yung sinasabing yung super lagnat na that comes to worst na. Oh, parang may sapin na tayo. Pangsapin lang po ining vaccination na ini. Ay sinasabi na nga ng ating mga medical practitioner na habang nagtatagal, humihina po. Humihina yung is getting weak ang ating ang vaccination natin. Kasi nga itong panibagong variant. Ay kung itong bagong variant na ining Delta na ining Omicron na ito needs another vaccination. Kasi yung vaccination natin na una ay hindi pala kaya. Hindi kaya itong natin, itong Delta na ito sa Omicron. What will happen to us? Yan ang tanong. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila. So, gayahin na natin si Senator Laila de Lima. Gayahin na natin laban, lumaban, ating ipaglaban, hustisya at pag-asa ng buong Pilipinas. Delima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. So, Pagbabago, walang patayan at panggagancho. ito namang itong NCR, high risk. NCR, National Capital Region. High risk. High risk na naman sila na sa COVID-19. Manila, Philippines, nasa high risk classification na naman sa COVID-19 ang National Capital Region. Oh, ano magmagagawa natin dito? Of course, if the National Capital Region is high risk, di susunod na naman tayo. It will be followed by the provinces. Oh, kasunod na rin ang patuloy na pagtaas ng reproduction number at positivity rate ng region. Yan ang sinasabi ko. Once na nag-high risk po ang NCR, it will be followed by the provinces. So, yan ang problema natin ngayon. Pag ito pang probinsya, nag-high risk din, what will happen to us? Marami nang nawala ng trabaho, marami nang nawala ng buhay, maraming nagbuhis ng buhay. Ito na naman, back to panibago tayo. So,
Kasabay nito, tumaas din ang hospital bed occupancy sa 41% kumpara noong nakaraang linggo. So, ang naging dahilan nitong pagtaas na naman na ito, walang iba po kundi yung Christmas celebration natin as well as the New Year. Dahil ako nga nagpumunta rin ako before New Year, noong 31 pumunta rin ako sa palengke. Pero ang aga ko nga pumunta because I look something na kakailangan ko pag-report ko po sa SSS. So much for this. Yan, batay sa ulat ng Okta Research Group, nasa 4.05 ang reproduction number sa NCR. Biro niyan, 4.7. It is maraki yan. Hello to Alfred Mendoza, Philip Bongkais, and yun. Kumusta kayo lahat dyan? Thank you for watching. Those who are watching this program, Bareta Action Information, maraming salamat po. Especially those. Dahil dito po, pagpasok po ng campaign period, ng national campaign period po, puro politika po ang pag-uusapan natin sa programang ini. At ang programang ito ay hatod sa endo ni principal sponsor, Susain Sionborn. And of course, ni Melnan ni Kagawad, Melnan Dade Robles, ni Butchokoy Rex Oliva, and of course ni Jeff Jepoy Tino. So, pahinga muna ang throat ko, na masakit po ang throat ko eh. Commercial muna tayo, Sir James. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law. Para sa aming edukasyon. MSME law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa kaligtasan ng aking mga anak. Pandemya man, tuloy pa rin ang serbisyo para malinis ang kapaligiran. Serbisyong publiko para sa kaligtasan ng lahat. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ating kalusugan ang
isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Okay, padagos po kita. Ang tamang oras po, alas 5 tayo. 5 na po. Ating ibalik. I-public service ko lang po ini. May lost and found po. Lost and found sa San Agustin po ito, Barangay San Agustin. Mayroon pong bicycle. May bisikleta po na naiwanan po duman sa may atubangan kan harong ni Kagawad Rodolfo Gonowon. Sa palagay ko po ining bisikleta na ini, taano tanawalat duman o naiwanan doon. Siguro mayroon something, may illegal or what. Mayroon na naman mga medyo marami na dumadami na naman ang mga magna. What does it mean, magna? Magnanakaw. Ngayon baka mayroong nabulabog ini, kaya naiwanan si bisikleta. Ang bisikleta po, BMX, dahil ko pagsabihin ang color. Basta po, bisikleta, BMX, nawalat duman sa Barangay San Agustin, kung kiisay man po ito, yaon lang po sa pag-iingat ni Kagawad Rodolfo Gonowon. Lost and found po ini. Siyempre, nawalat ka itong dai ko aram kung anong rason taano ipinagwalat duman sa may atubangan kan harong ni Kagawad Rodolfo Gonowon. So, kung si Simon ang naghahanap kayo, kung si Simon ang nakawalat kayo, magduman lang po sa harong ni Kagawad Rodolfo Gonowon sa Barangay San Agustin, Irigas City. Okay, ang programa pong ito ay hatod pa sa endo ni Kagawad Melnanda de Robles Moralio, and of course ni Botchokoy Rex Oliva, and of course ni Rodolfo Jeff Jepoy Tino. And hello also, yung ini-endorse ko pala na a certain product po na Zinseno Balance Oil Plus. Very effective po ini doon sa mga naka-bedridden na, doon sa mga nag-dialysis, and of course doon sa mga nagpa-fluctuate po ang kanilang blood sugar. For information po, magkapod lang po sa ko o magkapot lang digdi sa para itukdo kung yaon ako sa in. Maganda po ito. May mga nagpatunay na kaini na very effective po ini sa mga bedridden. Ayan, mga nagpa-fluctuate po ang mga nag-high blood and those na mga dialysis. So, hello also to my love, James Wally Osas. Ayaw ko na sana, I don't want to greet you anymore because there is someone who is snatching my mga friends because she believes that all that I called my love is my loved ones. I already said that all my male friends, I call them my boyfriends. So I don't want anymore to greet all of those mga my loves, my mga boyfriends, because there is someone who is snatching, and di bali snatching na lang, wag na lang akong sisirain. Ang pinakamasama, inisnatch na nga sa akin, sinira pa ako. Telling of something that is not true. She is the number one liar, as far as I know. So, ini pong Irigas City information na ini, kasuod mapa ini. Pero dapat talaga ulit-ulit ini para everybody must be aware. Those who are late tuners po. Sa mga late tuners, hello pala dun sa mga elderly na who are supporting my program. All the programs, Barangay Orulay sa Barangay, and of course, dito sa Barita Action Information. And of course, all the mga musical programs po na mga nagsusuporta sa akin na nag-i-enjoy po sila sa paghihinanyog sa mga programang ini. Pwesto sa gobyerno. Sa programa kan RPN DCKI da Pioneer Radio Station here in Rinconada. O inot po digdi sa Iriga, inot sa Rinconada at inot sa Inpa. Just imagine, serving already community for 53 ng taon po ining RPN DCKI. Now, ang sabi po,
starting today, ito po nag-umpisa po ito kasi although it is inilabas po ini kasuudma. Nag-start pa lang po ito ngunyan. Starting today po, di na po tinutugutan ka syudad kading Iriga. Bunyag, parties, reunion, or any event. Any event po are not permitted anymore by the government of Iriga City, especially the AITF. Sa CDRR, ayun po. Nagkaigwa kaya kita na infected. That will cause a mass gatherings. Any event po that cause naigwa pong mga mass gatherings po. Kasi ang infection, ang itong mga nai-infect pong ini ay nakukuha po sa mga mass gatherings. So, kaya sa Bunyag, mag-istrikto po kami, lalo sa San Agustin, mag-istrikto po kami. Pag-uusapan namin ito. Tama, we are going to have a session. Sabi ko, akala ko sa Friday na, but it is postponed to by Saturday. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. So, bawal po. Si mga may gadan po. Tasamuya kasi dyan sa barangay namin, kahit yung may mga patay, of course, na dahil maibitaran ang may mga dadalaw ng mga kamag-anakan. So, magdi-designate po kami dyan ng BHW to maintain the health protocol. We will be back again. Ayan po, we are going back again dun sa paghihigpit na ito dahil nga sa nangyari na medyo tumataas na namin mga infected kaya ng COVID-19. So, sa mga may okasyon, magpun sa Bunyag, sa birthday, sa reunion, sa anniversary, whatever event it is. Any kind of occasion, basta concerned po may mga pagtitipon, lalo na po ang kasal. Lalo kasal po. Hindi po kailangan yan dyan. I-maintain po natin ang health protocol. We have to observe the health protocol. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno. Okay. Padagos po kita. Anong klase bang pagtitipon po? Mga klaseng okasyon, any kind of occasion po. The visitors are dapat very, very minimal and very, very, limited po ang bisita. To avoid this infection na naman ini, na medyo dumadami. Damay-damay po tayo lahat kasi dyan eh. Iilan lang po ang violators, but po, ilang violators lang po yan, pero itong mga nadadamay po, the whole, not only one barangay, but the whole Philippines na po. Look what is really happening na naman sa NCR. Damay ta po tayo lahat. Sinabi na po ng presidente. So, digdi sa Iriga po. Ang City Park po will also be closed today. Nag-umpisa na po. Sarado po ang ating City Park. Kaya don't attempt anymore to bring your children na mamasyal po dyan sa City Park. Because ang Iriga City Park is closed. Sinara po yan ngayon. So, going to areas na dakul po ang mga tao, basta any kind. Kami kaya even sa church po. O pati na naman ang Quiapo Church, Baclaran Church, delikado na naman po masara yun. Because of what is happening na ang taas po. Para po ang reproduction nitong COVID-19 na ito ay napakabilis. And we must be afraid. Matakot po kita dito sa Delta. Ining Omicron po, na hindi nga daw masyadong lagarto ang nararamdaman, kaya lang po napakabilis po ng infection. The infected is so fast. So we must be careful. Now, sa masuso na naman, if you are going to have your swimming, sa Masuso Resort, you will not be allowed to enter without showing your vaccination card. They are requiring all those who are willing to go on Masuso Resort.
Sinasabi ko na po yan. Pinagabanggit ko po yan, Masuso Resort. Because one of my sponsors, Kagawad Milnan Robles, is in the Masuso. They are the owner of the Masuso. Kay Ate Melet and Boboy Robles Moralio. Kumusta po kayo dyan? Ang laban ng Pilipino. May obituary pala ako dito. Although hindi pa ako nakapunta sa kanila. Ang satuya pang mga sa amo po mga kamag-anakan, si Tata Jesus Bagapuro. Jesus Bagapuro ng Barangay San Agustin. Binawian na po siya kan sa kanyang hiram na buhay. Dahil ko palang hindi ko pa alam kung ano po ang detalye. Basta binawian na po siya kan sa iyang hiram na buhay. Si Tata Jesus Bagapuro. Diyan po sa rail side ng San Agustin, Irigas City. Dahil ko palang alam kung ano ang detalye kan sa iyang pagkagadan o ano ang kung ano ang plano ninda. Kung kailan ang libing o kung kailan ang whatever it is. Jesus Bagapuro. At pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Hello also to Saranghi Motor Parts and Services, owned and managed by Marvin and Tess Gonowon Razon. Ibalik ang gusto. And of course, kay Architect Saludo and family, kay Engineer Steve and Edith Andalis, kumusta po kayo dyan? And of course, kay Congresswoman Josal Fortuno, at sa endang anak, si Junior. Laila de Lima. Ating ibalik. And of course, hello again to Senator Laila de Lima. Ate Otsi, eto, they are waking, family trivia ang ginagawa mo, Otsi. Ng Pilipino. Pag-usap tayo later on. So, hello also to Mama Betty's Farm, owned and managed by Marisol Bundal. Ating ibalik. Kung kailangan ninyo ng mga panghanda, ayan, magdumandang po. Laban, Laila. But the main sponsor of this program is no other than Susan Schönborn of Germany. Ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago. Walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon. Maulad na nasyon. Inuuna ang bansa. Hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno. Dapat hindi dorobo. Laban, Laila. Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ayan, ating ibalik ang hustisya at pag-asa para kay Senator Laila de Lima because siya lang ang bukod tangi senador na naninindigan. Siya sa humanitarian. Yan po ang expertise niya. So, tulungan natin siya para maibalik sa Senado at para maibalik ang hustisya at pag-asa ng ating bansa. Hinanyugon ta daw ining endorsement sa iya ni VP Leni Robredo, one of the presidential staff. Hinanyugon ta po. Kay Senator Laila de Lima, may hustisya. Si Senator Laila, ang tanging dahilan kung bakit siya nasa kulungan dahil isa siya sa pinakauna at pinakamatapang na tumindig laban sa patayan. Ipinaglalaban niya ang buhay at karapatan ng mga Pilipino. Ipagpapatuloy niya ang laban na ito sa susunod na Senado. Karangalan kong mapabilang sa hanay natin si Senator Laila. Kay Senator Laila de Lima, may hustisya. Ibalik ang hustisya. Ayan, ibalik natin ang hustisya kasi bukod tanging si Senator Laila de Lima ang may hawak ng hustisya na talagang kaya niyang ipanindigan, kaya niyang ipaglaban kahit kanino ang hustisya at pag-asa ng buong Pilipinas. So yun po. Ini-endorse po siya ng ating presidential na si kakamping Leni Robredo. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima. Hinanyugunta pa kung ano man pinag-endorse ni Senator Kiko Pangilinan, one of the VP presidential aspiring din po. Si endorsement ni Senator Kiko Pangilinan. Ipanalo natin ulit si Senator Laila de Lima. Lahat ng kailangan natin sa isang mahusay na senador nasa kanya. Tapang, check. Galing at husay, check. Sipag, check. Paninindigan, double check. Hashtag Lailaban tayo kasama si Senator Laila de Lima.
Ayan, ang sabi ni Kiko, ni Senator Kiko Pangilinan, lalaban tayo, lalaban si Senator Laila de Lima, and release now, Senator Laila. Release Senator Laila de Lima. Pagkawalan na natin siya. Dahil wala pa. Siya nga ang naghahangad ng gusto. Ipinaglalaban niya ng gusto ang hustisya at pag-asa ng bansa. Pero, herself alone has no justice at all. Wala ang hustisya sa kanya. Kaya nga, ayan po, nasa detention house siya. Siya po ay ipinakulong. Pero although po ipinakulong siya, hindi po siya tumitigil sa pagtulong sa atin. Ang trabaho po niya, ayan po, one of these days, kinukolekta ko pa lang po, all those Senate resolutions that he submitted. At saka yung mga Republic Act na nagawa na niya. Marami po yung Republic Act na yan. Iisa-isahin ko yan these coming days before election po. Ipapaliwanag ko sa inyo so that you may know. Everybody must learn na dahil kahit siya nakakulong, kahit nasa detention house siya, hindi po siya tumitigil sa pagtatrabaho. She is working hard para sa atin. At ang unang-una, ipagdasal natin po siya na sana si Laila free now. Para makagawa po siya, makakilos po siya ng gusto. Kasi ang kilos po niya ay medyo limited po. He cannot move 100%. Dahil ang kalaban nga po niya, ang lungkot. Pero, hindi po siya, never po within 5 years na po siya, almost 5 years na po siya in her detention house. But until now, she is working hard. As a senator, she is working, she is doing of her obligation. Election period na naman tayo. Election na naman. This coming. The election time is so very soon po. At ito, ang ginagawa na naman itong nasa administrasyon po. Asking the COMELEC to reopen the filing of COC. Bukas po. Uulitin ko po. Yan ang pag-uusapan natin. Ating ipanalo ang laban ng Pilipinas. Ang tunay na pagbabago. Kaya natin magagancho. Ayos na sitwasyon. Kahit na nga po nasa kulungan siya, nakakulong siya. She is very much, updated po siya. What is really happening? Sa lahat-lahat pong nangyayari dito sa loob ng bansa natin. She is very much updated. And she is also she is making a resolution. How to help. Lalo ining nangyari na naman sa the roots causes of violent behavior sa Bilibid po, sa Bilibid inmates. Ayan po, updated siya. Release po niya iniya, sabi ko nga, ano namang babae, ito anong klaseng utak meron si Senator Laila de Lima. She is very updated. Pero ang kanya nga pong nakakausap lang, just imagine, ining COVID-19 ini naging dahilan pa para mas lalong pahirapan ng administrasyon si Senator Laila de Lima. Very limited po sa kapatid lang, sa attorney niya, at sa staff niya ang oras sa kanyang detention house. And limited to 1 hour lang. Limitado lang po sa isang oras ang dalaw sa kanya. And very selected pa po. So, Oppositional Senator Laila M. de Lima urged the authorities to find out the underlying causes of the recent riot. Yung nangyari pong kaguluhan sa Bilibid, in the New Bilibid prison, that left 3 persons deprived of liberty. Namatay po. Just imagine. Medyo natitigil na nga po yung war on drugs. Ito na naman. Ang nakatuon na naman po ang ating administrasyon, those na mga kalaban sa politika. Those na mga nagpupuna sa kanila. Oh, that is the one. Oh, hello to Vincent Peter Erfi of watching the program. Thank you very much po of watching the program, news, action, and information. It really means like that. Vincent Peter Erfi, from where are you? But anyway, thank you very much for watching the program. News,
action, and information. This program is very informative regarding the situation here in the Philippines, the happenings, and that is what is happening right now. Especially that election time is fast approaching. That is what I am talking about. It is all about one of our senator who is detained in the detention house without the cases have already they are depriving. But right now I am talking about the social justice and human rights champion, said Senator Laila De Lima, believes that there are greater reasons for more than petty skirmishes that lead to the said riot and other previous violent incidents. So, this opposition Senator Laila De Lima urged authorities to find out the underlying causes of the recent riot and the New Bilibid prison that left 3 persons deprived of liberty is dead. So, more than petty skirmishes, there must be underlying causes for the general restlessness among the Bilibid that induce violent behavior. Why? Anong ginagawa ng mga security forces dyan? Bakit nagkakaroon ng mga deadly weapon? Nakaka-improvise the deadly weapon? I just don't know. What is the reason behind why there is again a riot? So, reports reaching from the office speak of rampant irregularities. Oh, just imagine there should no riot if there is no rampant irregularities, including drug use. They are also in the Bilibid. They are also in the detention, she said in a statement posted on Twitter. And Senator Laila De Lima hopes that investigators this latest incident, NBP, Maximum Security Compound, go beyond finding out the culprits who started the riot and punishing them. Dapat alamin ng masinop ang mga kababalaghang nangyayari ito sa ngayon dyan po sa Bilibid. Aside from 3 dead, Bureau of Corrections, which is the Bucor, spokesperson Gabriel Chaklag said 14 of other inmates also sustained injuries from bullets fired from improvised weapons. Akala ko very strict when it comes to security in this Bucor. How did how did they get all those improvised? Paano sila nakakapag-improvise ng deadly weapon? Or just imagine my bullets fired from improvised weapons. Paano sila nakakagawa nun? If the security forces of this Bucor is so strict. How can they did this improvised weapons? Ako. So it is again time to say bye-bye, and of course oras na naman to say bye, and thank you very much for those who are watching via live streaming, and of course those who are listening from the transistor radio, and of course this one who is watching the program, Vincent Peter Effie, although she cannot seldom understand what I am talking about. So but anyway, ang satuya pong manakaibanan sa technical side, mayo pong iba kung di si Sir James Torian Oco, and dan just information si Rodel Cesar, and of course doon po sa transmitter si Sir Chabwe na Obra and si Tony Saison. And of course ako po ang sa inyong kaibanan everyday from 5 to 6 in the evening po, Monday to Friday, everyday po yan. Wala pong iba kung di si ako, si Manay Elma de Lima Gaspi, saying thank you, and I wish you all good night, good evening, good day for tomorrow, and God